Kasi we will apprehend, no, lahat na naka-uniforme ng angkas at wala sa master list, i-impound namin yung mga motorsiklo nyo kasi puro kayo kolorum. So let's help the TWG, no, si General Gardola. Wag po natin ulit abusuhin, no, kung meron kayong listahan ng 15,000, hanggang dyan lang po kayo para at least matutunan natin ng maayos. So if you have any question to the group, you may do so, please. Meron kami na-apprehend, no, na wala sa master list eh. Ibig sabihin, naka-uniforme lang siya. Kasi, sabi ko nga, mahirap i-monitor yung numero. Kasi once na nag-up yan up yan, ano, once na nag-book ka ng app, may darating sa yung motor. Eh, hindi natin makokontrol kung yung motor, yung dumating na yon nasa master list. Buti na lang, nagbigay sa atin si General Gardola kasi nga, minsan naabuso, wala na sa master list, andun pa rin sa app nila. So, kailangan yung angkas, yung move it, saka yung, ano siya? Joyride, kayo po ang may hawak ng server nyo, ng app. So, make sure, yung nasa master list lang, ang nandun sa app nyo. Kasi gagawa namin ng report niya na nag-book ka. So, legal na legal yan, nag-book. No? May dumating na motor, hindi wala pala sa master list. Ibig sabihin, nagdadagdag sila sa server nila. So, which is I think, which is wrong. Wala pa, nagsisimula pa lang tayo na enforcement. Pero starting today, no? Ano na, tatantarin na natin yan, lahat yan, iaayos natin yan. Pero yung habal-habal, ang dami na namin nahuli. You can check later, no? Madami na kaming... Ha? I don't know to our chairman. Pag sila lumabag, no? I think the chairman can answer that question. Pagka lumabag. We have a guidelines and nakapaloob din sa guideline ang sinasabi nating blacklisting. For those not following guidelines, they will be reported for blacklisting. So nakapaloob yan doon sa ating guidelines. Blacklisting meaning they will not be allowed anymore to operate and it will be papalitan ng ibang operation ng water taxi. If blatant yung violations, talagang sadya na o talagang very obvious na masyado, by the end of the study, part of the report will be the blacklisting. Hindi lang po yung tungkol dito sa tatlong players natin. This will include, there are other motorcycle with apps operating already na hindi naman talaga kasama doon sa study. In the making of Sampa, actually marami nang, in fact may nahuli na yung MMDA na Sampa, and we have the Isakay. Marami po kasi, actually these are the applicants. Mga nag-apply po to na maging participant dito sa studying ito. But then we just limited na 3 players muna para hindi magulo ang pagkuha natin ng mga datos. But then, nag-ooperate sila. So, itong mga nahuhuli, automatic colorum na kagad sila. So this with these apprehensions, the other law enforcement agencies magsasubmit sa amin ng report. And then we will make a report, a comprehensive report upon our study that these groups will be blacklisted. Halimbawa, si Sampa talagang insistido, deliberate ang kanyang pagbabiolate, with the apprehensions made, we will make that comprehensive report that this particular company, if ever there will be a law that will be amended to allowing this type of transportation, public utility transportation, they will not be allowed to participate. Yun po ang sinasabi natin sa blacklisting. Okay. Ganito. Instruction nga rito, madami naman kaming tao sa ground no? Pag nagbaba, may bumaba, let's say naka-angkas uniform yan, naka-helmet yan, may bumabang pasero, no? Lalapitan natin yan. Kasi nga may study tayo, may survey form din. So alam nila yan na may survey form, no? At naki-coordinate naman sila doon sa mga players nga. Titingnan natin yung lisensya niya.
So yung lisensya niya, pagkakita, iraradyo lang sa Metro Base, may list na tayo master list. Kung wala ang pangalan niya doon, kolorum siya. Makikita natin yan. Hindi tayo malulusutan yan. Okay, we have the new cap that we raised, kung maalala natin, we raised it to, in Metro Manila, 45,000. Okay? In Cebu, 9,000, meaning to say 3,000 each. In Cagayan de Oro, 3,000 each. So in Metro Manila, 45,000, so 15,000 each. We gave them a period to register their participants, which terminated yesterday. Ano po? 12. Dapat hanggang kahapon, nakapag-rehistro ka, base doon sa cap na binigay namin sa inyo. Ngayon, ang kulatilya natin doon is ngayong araw, starting today, the unused cap, say for example, hindi na-meet ni Move It yung 15,000, hindi na-meet ni Joyride yung 15,000, the difference there can be taken advantage by the company na may available riders. Ang tawag po natin doon sa guideline na yun is redistribution. So yung remaining cap to meet that 45,000 will now be redistributed for those with ready riders. Yun po ang ating ano doon. Wala talaga sa sila lang doon lang sa tatlo. Ano. Ito na po ang pinag-usapan ng ating OLEAS. Yung OLEAS po, as you know, in other law enforcement agencies, composed of course, Highway Patrol, the LTO, LTFRB, and MMDA. Sila, IAC, of course, IAC. Sa mekanismo pong ginamit natin, ang una po dyan natin ay sa pagpaparehistro natin para malaman natin kung partisipante sila. Kasi ang datos na kukunin natin, doon lang sa mga partisipante. Opo, yung binigay nating 45,000 na kung saan yung master list natin ay ibinigay na natin sa mga OLEAS, yung po doon natin titingnan kung nag-violate siya ng ano, may violation siya. Kaya ang request ko po sa OLEAS to indicate in their citation ticket na siya ay participant ng angkas, participant ng Move It, doing a violation. So doon po namin magagather ang mga datos na to, pati kasama po dito ang na-aksidente. Halimbawa po, may report sa isang police station na may na-aksidente ng ganitong rider, pupuntahan po yan ng aming mga OLEAS. Titingnan kung partisipante si na-aksidente ng study. Ano po? Para yun po ang ating mga datos, mga impormasyones na kukunin. And even nagbigay kami ng order na even a traffic violation will be indicated there kung ito ba ay participant ng mga motorcycle taxi. Okay, number one, ano ang status ng habal-habal? Bawal lahat yan. As in, bawal. No? Kaya nga, ito, madami tayong reports ngayon. Ultimong ako mismo bumaba doon kami ni Bong Pinawinalis namin yung habal-habal ng mga terminals. Bawal yan. Ano ang risk sa pasero? Siyempre, delikado. No? Basta illegal, delikado. Kung aksidente, mamatay ang pasero. May nahuli si Bong pa nga doon isang araw, walang lisensya. Walang rehistro, walang lisensya yung motorsiklo. Napakadelikado niyan sa ating mga mananakay. Ano? So yan, charge natin lahat ng kolorum yan. Kaya nga pinag-usapan namin yan, kung ang charge at kolorum, pwedeng i-impound yung mga motorsiklo. Meron tayong master list, but then we can only give you figures kasi alam natin yung law natin sa ano, di ba? Privacy. In fact, hindi po namin binibigay yung master list sa mga enforcers on the ground. Ang may hawak lang po nito yung mga point person ng OLEAS, ng MMDA, ng
LTO. Kasi naka-indicate po ko naman kasi doon yung mga personal data nila, personal circumstances. Opo. But we have that in figures. We can give you. Okay. Okay. So, ito po yung latest registration nila for this day. Yung angkas in Manila, naka-20, as of last night ito, kasi ngayon redistribution na, I know that they will be taking advantage of yung unused slots. So this is as of last night. 20,000 po ang angkas in Metro Manila, in Cebu, 4,500, in Cagayan de Oro, 925. For Move It, in Metro Manila, 6,836. Wala sila sa Cebu, wala sila sa Cagayan de Oro. In Joyride, they have 15,000 in Metro Manila, 4,488 in Cebu, and 176 in Cagayan de Oro. So makikita po natin, yung po sinasabi nating redistribution na, effective today, the unused cap will be redistributed for those ready provider. Opo, ito ang ano natin dito. Sir, our concession hindi pa po complete yung studies natin for pilot testing and result. Pero ngayon po, 66 senators na po yung nag-sign for a committee report allowing all the motorcycles to be para maging public utility. Ano mas? Hindi, ang sa amin, basta may nilabas na batas, susunod lang tayo. Enforcement kami. So whatever law na ipasa na inaalaw nila yan, of course, susunod tayo. Kung ano yung napagdesisyonan nila dyan, kaya lang nandito kami, no, ang MMDA sa enforcement, to help. Kasi kami yung madaming tao sa ground eh. So we want to help yung TWG ni Gerald Guardiola para at least makasabit siya ng datos na maayos sa... Pero di ba sir, kayo yung magsasuggest dun sa kanila if this law is really effective? No, I think that's why may technical working group to give a study. Eh. So, nagsasabit naman tayo ng report siya. Para kami, nagsasabit naman kami ng report sa kanila. So, kung may naipasaman silang batas, we need to follow. We need to follow, definitely. At to add that on that question, meron po tayong 15 House bills addressing on this study if motorcycle is a safe mode of public utility transport, and we have two Senate bills. So yun po ang inatasan po ng ating mga mambabatas si DOTR para magkaroon ng pag-aaral, magbigay ng datos, magbigay ng rekomendasyon. Enforcement nga yan, hinuhuli yan, bawal yan. Bawal yan. Madami kami apprehension yan. You can, bong, yung report ng apprehension, madami. Hinuhuli yan. Sabi ko nga sa'yo, yung motor, hindi porkit nakamotor ka, wala ka ng batas. Hindi, meron yan. Pare-pareho lang yan, hinuhuli natin yan. For clarification, the main study was made to whether or not recommend sa conduct ng motorcycle access possible in would this be capable in considering ng recommendation or some sort of recommendation to use this as passenger I think wala pa namang, wala pang batas eh. Di ba? So, this is part of it. Sila, kasi ang Senate at Congress ang nag-utos eh na gumawa kami ng TWG pag-aaral for their own consumption, di ba? So, yeah, I don't think it will be immaterial. I don't know. It's up to their wisdom. Basta kami, kung ano yung binigay sa amin trabaho, gagawin namin, sasabit namin. Kung makakatulong, good. Di ba? Magandang umaga po, sir. Dito, Mike po from RJTV and DCRJ. Ask ko lang, sir, yung redistribution is magtatapos na po ngayong araw. Tama po ba? Ang nagtapos po yung registration kahapon, Opo. 12. So, upon termination of the hindi naman actually termination. That was the deadline pala. Let's say a deadline for the registration to meet the respective caps. Ngayon, effective naman today, in the immediate day after, will be redistribution. Yung hindi po nagamit na cap, i-redistribute doon sa mga available
na riders. Sir, means tapos na rin po yung paghabol ng mga listahan itong mga tatlong ano natin, no, yung kasama sa pilot test run. Hindi po, tuloy-tuloy yun. Tuloy-tuloy Itong po. redistribution, ang ibig po sabihin nito, ganito yan. Kahapon, deadline ng submission nila. For that cap, 15,000 each. Ano po? Ngayon, kung hanggang saan lang sila doon, effective today, that will be redistributed. Pwede pong mag-register kahit sino sila sa kanila kung may available rider sila to meet that 45,000 cap. So, pwede pa silang maghabol ng listahan as... Opo, pwede. Ayun, ayun. Oo. And then, other one, no, is, since today din po, sir, yung apprehension na sinabi po ni GM, no, yung apprehension sa mga lalabag, no, even though sa mga traffic rules, including itong tatlong member ng pilot rest, may ano po ba yung magiging parang parusa, hindi po dun sa alam na po naman natin na pwede silang impound or makasuhan sila sa mga kanilang traffic violation. Aside from doon, ano po ba yung risk, no, na maaring matanggap nitong tatlong to kung sakaling may nalabag sila, for example, accident or violating traffic rules or nagdagdag po sila ng isang rider na wala po dun sa listahan. Ano po ba yung maaring maging parusa nitong tatlong to? Una po, nais ko pong maliwanagan kayo na dalawa po dito ang galawan ng mga enforcer natin. Ang isa po yung regular enforcement function nila to go after the habal-habals. Kolorum po yan per se. So makakatulong din po yan, ang datos niyan sa pag-aaral namin. Ang isa pong galawan nila tungkol po sa pag-aaral. Ito pong tungkol sa pag-aaral, titingnan nila kung yung i-check nila ay partisipante ng pag-aaral. Kung saan, titingnan nila kung partisipante, titingnan nila kung siya ay nagbabiolate ng traffic violation, kung nag-imbuelto siya sa aksidente, and most importantly, kung safe yung sumusunod siya sa mga safety gears. Iyon po, may mga survey form dyan. And of course, doon po ang pakiusap ko nga po sa OLEAS, yung kanilang mga apprehension indicate in their citation tickets that this particular violator is a participant of the study. Iyon po. Nabanggit niyo yung tawag dito, safety gears, no? Ano po ba yung nire-required nyo aside dun sa rider pati dun sa mga sumasakay? Actually, ang isang ni-require po natin dyan na importante for now is yung grip belt. Grip belt, hawakan po. Kasi yung una pong study, ang ginawa nung only participant then was to put their grip on the vest. Di po ba? Nasa vest naka-embed yung hawakan ng pasahero. Which is, ang vest po is maluwag yan. So, hindi siya stable. So what we did in this study, in our guidelines for safety gear, we added that to use grip belt. Ang grip belt po, yung parang may magic yung pwede mong higpitan. Kung parang mga sa baba, yung girdle, ganun, pwede mong mahigpitan. Tapos, meron po siyang 4 na hawakan. Na 2 dito sa harap for male passengers. Kasi po ang safety, ang pinaka-safe mode of riding a motorcycle with a back ride is magkadikit, unison movement na sinasabi natin. Kung saan po ang galaw ng rider kasi dapat papunta ka roon. Kaya dapat po talaga dyan, pag may back ride, magkadikit kayo. But then, because of our gender sensitivity, yung ating mga kababaihan po, hindi naman po talaga sila magyayakap. So, dinagdag po natin sa grip belt yung sa likod banda. So that ang paghawak nila sa likod, hindi po magkadikit ng ng katawan. But then, I can see it, even in the streets now, it is not being followed. Kasi nakikita ko yung ating mga babaeng pasahero, dito pa rin nakahawak sa likod, which is very risky. Why? Ano pong risk ang dinadala noon? Magkahiwalay po ang katawan, nakaganon po siya, which causes imbalance to the rider. That makes it risky. Ano po ba? Kasi pagka magkahiwalay po, hindi na balanse ang pagdala mo ng manibela. Kaya po yun ang inaano namin. At least magkadikit man lang, malapit-lapit man lang. Pero kung ang nangyayari ngayon, yung mga female riders natin, and this is also a warning to our female riders, wag po kayong ganon, yung nakahawak sa likod. That might cause a risk to your ride.
Sir, last na lang po sir. Hindi niyo po ba i-add sir yung mga para yung sa mga sa siko, sa tuhod para in case po magkaroon ng crash, at least stay po yung kanilang mga joints? In fact, that is already in mind of the technical working group. To gear up even the rider, the passenger. Kung safety talagang pag-uusapan natin, we will require even the passengers to wear those safety gears. Ano po ba? Yung mga sa tuhod, yung sa Safety ang pinag-uusapan natin dito eh. Hindi naman po hanap buhay kasi talaga eh. Nagkaloko-loko lang tayong una, hanap buhay ang mga nasa isip eh. Hindi niyo po ba isasama yun for requirement? Kasi po, syempre, pagka ito po yung naisa batas, medyo risky rin po pagka nagkaroon po ng mga aksidente, no? Kasi may mga sumasakay po dyan, karamihan din po dyan ay mga babae at the same time. So, minsan nakikita ko helmet lang and then yung face mask, ayun lang po. And then yung sinasabi niyo pong hawak. Pero pagka nagkabanggaan po, usually tumatalsik po yung nakasakay dito. So, I think it would be safer kung Of course, makakatulong yan sa minor accidents. Yung mga dito, di ba? Pero yung example mong nagtatalsikan na, kahit na ano pang protection mo dyan, wala na eh, di ba? Ingat lang talaga dapat. Of course, lahat nga ng safety precautions, pwede natin gawin. Kung minor, babaksak-baksak lang yan yung gas-gas. Pero yung sinasabi mo, aksidente, tumatalsik-talsik, kahit anong ilagay mo dyan, di ba? Kaya ang ano na lang natin, make sure, no, na talagang yung maingat. No? That's why nag-recommend din kami, no, sa TWG, baka pwede pag pinayagan nila yan, hindi natin papayagan sa mga national roads ang motorcycle taxi. Kasi hindi mo pwede isabay yan sa mga bus. No? Kung sabi ko nga, kung ang tricycle, tatlo na ang gulong, bawal sa national road. Lalo na itong mga motorcycle taxi. Kasi mas may iwasan. Kung ang aksidente, kung nasa inner roads lang sila. So yung mga C1, C3, C5, hanggang C6, no, circumferential road, at yung mga R1 to R10, no, lahat yan, hindi pwede dapat ang motorcycle taxi. Of course, national road. Bawal yan. Kaya nga ngayon, kaya sana, ang hiling lang namin, pag naglabas ng batas, sana talaga, higpitan natin kung talagang safety yung pag-uusapan. No. We were just talking about motorcycle, hindi motorsiklo na private, motorcycle taxi, kasi nga, may pasahero yan eh. Kung gagamitin public transport yan, ang tricycle nga hindi natin pinapayagan eh. 3 na gulong yan, mas safe pa yan, di ba? So hindi talaga pwede. Paano mo isasabay naman yung motorsiklo na sa bus? Delikado yan. No? So yun lang ang request namin, if ever, sana magpayagan sa mga national roads ang motorcycle taxi. Sir, hindi niyo pa yun isasama sa apprehension yun, no? So, it's still... We're just a recommendation nga, Yeah, recommendation. sir. Thank Wala you, sir. pang batas. Sana lang. Okay? Okay na tayo? Again, maraming salamat, sir, General, and Colonel Manny, no? Tabuena of HPG. Maraming salamat po, sir. Natin, sir, ito. Bigat, report po. Nag-prepare pala ng pagkain si Bong. Bong, thank you. Nandiyan.